Inilahad ni Interior Secretary Eduardo Año sa Talk of the People ni Pangulong Duterte nitong Martes na 23 highly urbanized cities sa bansa ang nakamit na ang herd immunity laban sa COVID-19. Ito ang mga lugar na nakapagbakuna na ng 70% ng kanilang target population. Kasama sa 23 syudad na binanggit ng kalihim ang Angeles City. Sa pinakahuling datos, nasa 321,977 Angelenyos na ang nakatanggap ng kanilang first dose ng COVID-19 vaccines, habang 264,824 naman ang fully vaccinated na. Kabilang sa mga inilunsad na programa ng syudad ang blended scheme vaccination drive gaya ng Ronda Bakuna at ang Sundo Bakuna sa Barangay Program. Sa Ronda Bakuna sa barangay, inilalapit ang bakuna sa bawat tahanan ng mga Anghelenyo gamit ang mobile bus clinics, habang ang Sundo Bakuna sa Barangay Program naman, libreng service ang alok ng LGU kung saan sinusundo ang mga Anghelenyo mula sa kanilang barangay upang dalhin sa 2 mega vaccination sites. 6 na bus at 10 jeep ang nakalaan para sa programang ito. Matatandang binigyang papuri ng World Health Organization ang estratehiyang ito ng Angeles City Government. Nauna nang sinabi ni Mayor Carmelo Pogilasatin Jr. sa kanyang city address noong Hunyo na makakamit ng syudad ang herd immunity bago matapos ang taong 2021. Ito lang daw kasi ang magiging panlaban ng mga Anghelenyo sa virus. Sa kabila nito, sinabi ng alkalde na magpapatuloy pa rin at hindi titigil ang mga programa sa pagbabakuna ng syudad hanggang mabakunahan na ang lahat ng kanilang residente. As of December 7, walang bagong naitalang kaso ng COVID-19 sa syudad habang 6 na lamang ang aktibong kasong binabantayan. Samantala, nagpaabot ng pagbati sila sa vaccination team ng lungsod. Hindi raw ito magiging posible kung hindi sa 4 na rang staff na walang tigil sa trabaho upang magserbisyo at mabakunahan ng mga Anghelenyo. Pinasalamatan ng alkalde ang lahat ng mga miyembro ng vaccination team, kabilang ang Executive Assistant 4 na si Reyna Manuel, Rafaela Satin Memorial Medical Center na pinangungunahan ni Dr. Froilan Canlas at City Health Office sa pamumuno ni Dr. Verona Guevara. Jennifer Salenga, CLTV News.